iti tunggal pitik ki puso. Ada gurura yung istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Nasurugan na may sa taon tinapalabas. Kemjak na na ilugi. Makonkansen siya. Basol ko ape anak tayo ni Kati. At dadagiti rabi iyang batbati batak. Iti day didangdan ni panakadisgrasya. Natayak kumangat din. Tagbiagak tapno agsubli-subli iti lagip day dinadagsan na pasamak. Ni Mami. Awawagan na. Hello, Mami. Pasado alas 9. Agawid ka number. Amo ka na ka manitinipa. Maturog kayo latan, Mami. Saan akong naurayan? Agawid ako latan. Kaso na makaturog ka dito ta madadanagan na ka magpampanunod ka. Amo ka tumaulit tinapasama kinitin ka. Nagtitinulungan na ka nagiti pa na mag-customer. Kapo iti pa nagibarsak mo iti bot-bote. Mami, Hanya na ito yan ang maspasamak ka number. Nasingpad ka. Kapaya nagbalin ka kasta. Saan ka kadipaya makailiw-liw ang dito ta may sanatawad ni napalawas. saan niyo ko man may palagip, Mami? Taad-adala ang nagsakit tinakim ko. Makapagtulag kami iti day di Kati. Hindi napasamak day di atrahedya. Kat basol ko ti amin. Agawid ka kuman, iho. Dito iti pagsaritaan ta. Number? Number? Pag-aasin. Di mo ulit ang dinaramid mo iti. Sige, Mami. Agawid dakton. Ibusag la dahito in order ko nga arak. Yaawid mo no at dapay inuwam dita. Ituloy mo lang nga ginom dito balay. Sige. Agpaisagana kayo nga ron iti katulong iti naimas apulutan. Ay, nagsapa kalakit din anak kareeng labing niya. Nariwot pa'y laeng. Ay, tatang, jak mo't makaturo ganito yung nalukaga. Bimangon akon. Ay, nasayahat mo tapno makapagsagana. Umuna nga aldaw ko itabigat iti trabaho. Maragsa ka na. Takalpasan tinasurok ang makatawon ang nakaturpos ka. Nakastrek kan iti trabaho. Uwan tatang, day talauna iti pagyamana. Ay, say-saya atom ti trabaho. Ewan gayam na kunam idea sekretarya ti trabaho may ti kumpanya ang nag-apply am. Apag iso ti panag-apply ko, taagikat ka no ti sekretarya ni Mrs. Melendres. Nakasagana ka no nagiti papeles na nga gabrod. Kat egeto ka no na Amerika nga kasarda iti nobyo no. Ito lang ang makita ka, miss. Kabarbaro ka kading empleyado? Makalawas sa jak nag-opisina na napakasyon na. Uwan sir, siyak ni Lavinia. Itangal daw ti panagrugi ng trabaho as sekretarya ni Mrs. Melendres. Ah, kasta kayam. Iti day takin na pindas mo sigurado ah. Ado ti makayawan keng ka. Huh? Naibag to si Bro kamatlaan na drumado. Kasapulat ka dito yung opisina. Ah, mama. Mrs. Melendres, naimbag abigat yo. Oh, Lavinia. Sumurot ka kanya kiti opisina, ta isurok kan ka ti aramidam. Maladaw ka na sumurot ni Leslie. Kaputa, nakapakadan. Kasla masadsadot mo na trabaho. Kasla naungat ni Mrs. Melendres. Sapay ko mata makapagbayagak iti daytoy at trabaho. Kunak no sino itayin tinagwapo asang nahili, si Kamot Gayam, no, Mar?
Ni Mami, Romano. At dati opisina, itay pa yung nagsasarita dati kabarbaro a sekretaryan. Saan pa yung nagsubli ni Lavinia, iti lamisan. Sige, mapan ko man narod nanunan iti opisina na. O sige, tay tuloy ko dati para arami ni Mrs. Melendres. Kasarita na kano itong madamdam, ha? Makalawas kami na nagbakasyon na. Kaya naragsakan na nakakita kanya. Kasapulan na ka na. Sige. Sige. Ad sa nga galak ni Mami kini Romano. Ngamiti siyak na anak na. Kati? Excuse me, sir. Saan ka titinagan ko? Lavinia. Siya ti kabarbaro a sekretarya ni madam. Kastagayam. Siyak ni Nomer, Lavinia. Anak ni Madam, ni Mami. Ni Mrs. Melendres ti kayat ko asawa. Maragsakan na ka makamamo kada kayo. Lavinia, irikap mo tari daw. Katrumwar ti lamis, ti irkon iti opisina. Mami, adak ditoy. Nomer, sumra ka. Sige, sir. Agsubli ako ni lamisaan ko. Lavinia, maragsakan na kiti panakamamugkan ka. Sige, itulitan ti agsaritaan ti madamdama. Naimbang tay may gamutlangan iti opisina. Talagang agkakaingas da kini Kati. Oh, Nomer, ano ito pas pasamakan ka? Apa edi ka matlang saon? Adala pang panunutat, Mami. Kabarbaro gayam ti sekretaryayo. Umunangal daw ti panagtrabaho ni Lavinia ita. Nabayag akin na saritak, ta insurok ka dagiti rumpang aramidan na. Sumurok pa ilaan ni Leslie, nga mala daw ka no? Oh, maragsakan tay may kamatlangan iti opisina, iho. Awan mat aramidi ki balay, Mami. Isong imayak langan iti opisina. Ang mga noon yan tumanan ti mapanunot ko. Lipate mo ni Kasi. Tauray anyat araramidam at tanit ti sabali alubog. Natalinayon ti panaginanana. Mami, Amok, saan mo basta mayulo ti trabaho? Ngam tinapatid kanyak, adda ka dito'y opisina. Nakikita kita inawagan na ni Nomer iti Kati. Sino nga tati Kati? Kan, apay ang napagbidutan na? Asyak ni Kati? Ang mga nobya wen no asawa na paikit din. Apay analiday dagiti matana. Sa bagay kaririing na lang. Pinasaya. Ituloy ko kit din dayto aramidag. Umuna nga aldaw kakat kasapulan amapnak ni Mrs. Melendres. Imun una ka pa'y gaya man nakasangpat nga miti siya, kanak ko. Kahit kumustamot nga iti umuna nga aldaw ti trabaho. Nasaya mo tatang. Detala ang takas la istrikto ni Mrs. Melendres. Apay, inungtan na kakadi. Saan mat? Ngam seryoso nung makisarsarita kanya. Mangan mo't nung nagbidot ka iti panangipapan. Uray no na uyong, saan nakamot nga tangaungtan, nga awan makita na baso mo. Sa isaya atom kit di ati trabaho. Wan tatang, day ka ti aramidat. Sapay kumata makapagbayag ka iti trabaho matag. Narigat ti agsapon iti trabaho ka dagitoy. Pudno day tayong bagayo, tatang. Dandanin makaluto ti katulong, Nomer. Isartag mo ti aginom. Nagsangput naman ang tinaginom iti nasangar. Ulit at ti patigmaan ko. Panawanan. Taknunan anay kuman na makalipat ka. Pagpainanak lang nito yung mami. Nabanugak. Naikawat ibagi ka nagtrabaho. Kantap na makalipat ak. Saan tayo kuman na pagsaritaan ni Kati? Nukas dati ko nam. Saan mo kumabat apang panunutanan? Sabi ko mata makalipat ak tungod lang mami. Gamno amula ko man ni mami. Asaan ani Kati di pa? Oo, sige. Panaon ka pa dito, iho. Nilabi niya ti pampanunutag. Doon daman nagdumaan da iti day di Kati.
naamman nila niya. Idinto ani Kati. Kasan ang malipatak di kinalairo na kanya. Pinayaban ka dito opisina tapno makapagsasarita tayo na imbag kada numero, Romano. Amo ti anak ko, asikat ipagtaltal kaklauna yung empleyado. Maragsakan na ka makipagtrabaho kada kayo, Mrs. Melendez. Oras siya, Romano. Amo ka masirip ka. Nasirsirib ka matlaan, Nomar. Dayawag ti kinapakumbaba min. Agtitinulog tayo para iti pagimbagan ti kumpanya. Sikat ti mangibagbagi kadagiti pada mga empleyado. Amo, at arigaga iti tunggal may sa kada kayo, tinagat nga to asweldo, kan adado pa ya benepisyo. Kat masapol, nagtrabaho tayo, anay ba? Napas nagkaw na itararamidem, labi niya. Nalipatan pa hindi nagmerenda. Nangito ko taklatan iti sandwich. Kan adati tumbler ko nga ayan ti danon ko. Umunahin na iti kanya. Sabi niya, mabalin ka rin mo may ka dito opisina. Excuse me, Sir Romano. Papayaban na ni Sir Nomar. Sige. Awagan na klatan, itinagan ko labi niya. Sige, mapangkan. Agsarita taman na madamdama. Maganad ka, tinumar. Ano di katasawan ni Sir Romano? Apay ang paganaan na danak kini Sir Nomar. Amo ka kinasarita ka ni Nomar Lafinia. Na kayon ti adadangag sarita maipapanit ti trabaho. Kastangag pa iso, Mrs. Melendez. Kaya't ko ngamin nga ipamaysa na imbag ni Nomar ti magtulog kanyak. Amang tarawid-wid iti kumpanya. Adalaan kaya't ko may bagakan ka. Kaya't ko asa nalumbas. Ti panaglangan nyo iti anak ko. Kas, empleyado. Sana daga sa makapagsiningad kayo. Kaputa ka sa pulad nga da nasaya ta panakilangan nyo iti tunggal maysa. Kas, empleyado. Kan. Superior. Kunak madlagan. Saan ko maarumbang adabagat na ito ingam naskan? Masapo lang maambak. Ada ka din nobyong? Awan pa yung madam. Diyak pa'y napadasan ti na kinobyo. Impas na ko tinagadal. Nakurapay kami laan. Talaga napintas ni Lavinia. Sayang lang, tas siningan ni Nomar, di pa nagsarita mi. Kursunada ng samat, katagilim kanya. Sana kapaati yung kingkwana, o rebak nang da. Nusan ko masugador da di papa, katasan na kumaanabaybayan di kumpanya. Amukon di aramida. Nagyaman at tapinatkam ti awis ko, Nomar. Kahit ko makapagsinagit. Mabalin tamad nga tatagayam. Ora empleyado laklang. Romano, saan mo kumapang pananutin ng empleyado ka lang? Pagpapada tayo tao. Dahil dati dayawakin ka, tanapakumbaba ka ang kasasarita. Nadlaw ko dahil hindi nabitak pa ang empleyado yan. Na-istorya ni Mami, masirib ka no? Sikat ipagtalkan na kadagiti aming empleyado. Negosyante mo't dagiti dalakkel ko. Ngem gapoy ti kinasugador dahil di papa, nalugi ti kumpanya. Madia talaga no agbisyo, no da negosyo. Nangro na laga doon, no may kulbo kay ti babae. Makalilaw ti kinapintas ti may isa babae. Nangro na no nalailo. Usaran na dahi ta pangikulbukin ka. Nangro na. Namo na nga damabalin ti pamilya. Pangasim. Saan na kumapagsaritaan ti maipapan ti babae? Nasahir ko ka di dirignam? Pasensya kan. O na naman na. O sige. Ituloy tayo minom.
Iruruwaryo, tatang. Kunak no, masapa kayo nga panititalon. Ngam nagpatangga kayo matlangan ni tirwangan. Nadlaw ko nga road nga adali mabas alugan. Kaya mukat no dito iti umayan na. Ne, asino kumamot ti agpasyar dito ay anak kasapsapa. Agad amangan ano sika ti pasyaran da. Ni tatang mat, awan ti agar-aram kanya. Awan dakes na no makiayan-ayat ka. Taadakan iti umno nga edad. Ngam pilimot aday tayo napudno tapno saan ka ama ikulpo. Kanyamot na dyan na naibaga kanyak ni Romano. Nalagip ko lang arod ni Kati. Ngam siyak ni nagbasol ka ni Kati. Ay, nilabin niya. Awisip tuman ka tinagpasyar. Sana pasing katrabaho lang tang tiraramita. Ket numabalin, di ako numinom iti arak. Napilitan na lang minanang pagusto ken ni Romano. Narigat met numapawainan. Amo ka na banlog ka nga nagmalam-malam, sabi niya. Iso ang masapol mat nga agaliwaksay ka. Oras agpaminsan lain. Iso nga inawis kang agpasya dito igit ti baybay. Sir, mabainak la kumasumurot ka na kayo dito eh. Kaya't ko nga awagan na kitinagan ko. Di mo ko mapananutan nga empleyado ka. Bueno empleyado da ka. Kaya't ko nga agsinigad da kasang pagayam. Malagip ko ti panakisarita ni Mrs. Melendres kanya. Kala tanagulimag ka. Ah, Saan ka ko mga agbayan kanyak? Ada kaya't ko nga istoryahan ken ka. Malagip mo dahi di damo tangagkita kat. Inawagan ka iti Kati. uwan nga rod sir, nakigtutak, no apay nga inawagan ng itikati. Isapi ng panunod ko no asino ti agnagan iti kasi iti biyagyo. Ama ka no nobya o no asawa yo? Nobiyak dahi di Kati. Ah, Nasuro ko na makatawa na pimusay. Gapo iti pan nakadisgrasya mi. makipagrik na ak, sir. Agyaman ak. Japenan anay anasumbatan ti saludsod mo. Ada pagkakingasan nyo ka ni Kati. Ha? Ah, isumat lang kayo man na pagbidutan da kasyak ni Kathy, akayan ayat yo. Amo ka nakigtot kayo di. E dito api mardas ti panagpitik ti puso. Sir, No, mer. Kaya't kung awagan na kitinagan ko. Asamsam it, kan nalalailo atin ka. Kan sana dakes no agayatak manan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Apay ayaan harabyan ka nagawid, anak ko. At tagayam katuam. Naimbaga niyo, tata. Siyak ni Nomer. Inawis ko nila din niya agpasyariti baybay. Intulnog ko diti balayo kan kayat kayo amam-am mo. tatang, isu ti anak ti akin kukway ti kumpanya pagtabtrabahwak. Lukas ta. Boss mo ni Sir Nomer. Ay kat dumanon ka abarok. Kababain adito daw ti pagsasaritaan tayo. Pasensya kan iti kinanong mo ti pagtaangan me asang bayam. Awan anyaman na tata. Malipatak met kan ngayam amot ti bagik. Ay siya ni tatam nga igme. Ay umay ka. Ije salas ti pagsasaritaan tayo barok. Nakitutak ita itajak nadlaw adagos nga adda kaduam labing niya. Naalak ti nagbain ken ni Nomer.
Nadayaw ken napakumbaba kasarsarita. Talaga na singpot ni Manong Nomer, tatang. Oray bak nang da. Sana na pampanunutin tinakurapay akasarsarita na. Ngem apay nga impasar na ka itiigid ti baybay. Inawisak na nga kadwana nagaliwaksay. Ada inistorya na kanya. Tangamin, ididamo ang makita nak. Napagbidutan nakit din ngay nawagan iti kasi. Di gayam agnagan iti kati kat kayan ayat na anatayan. Nadisgrasya da kano. Kaingas ko kano? Anya, mga no, gaputa kaing ingas mo ti pimusay akaayan-ayat na. Kaya't na ti agaram kan ka. Isumit lagayam ang narabian kasi magpat, no, Bar? Taim pasyar mo ni Lavinia. Sa intulod mo pa iti balay da? Saan ko anay pakada-kada kayo dahil tabanag, mami? Tadi kayo mati nagsubli iti opisina. Napatagti na si Kasok. Ada ka di panggap mo nga agayat kan ni Lavinia? Diyak pa lang masugbatan dahil tasalod sa Diyo, mami. Ngayon, awan ka di tinadlaw yo kanila pinya. Agkakaingas dahil ti dahil kati. Anya? Saan nyo ka di aming mingmingan anaimbag ng pasarsarita yun? Nakigtuta kay didamo ka nakita nila pinya, mami. Inawagak iti kati. Mabitlaan. Bunyat pa siya. Naambala ngamin tilanga ni Lavinia. Idinto ta, napudpudaw dahi di kasi. Pinagmat lang makatulogan. Pampanunutat pa ilang timbag ka ni Nomer kanya. Katinay ba ka ni tata? Saan din paripirit ni Manong Nomer? Asa na dakas? No agayat mo tan? Ngam, agayat na ta kanya? Gabuta kayong ingas ko, tinatay akayan ayat na. Nakurapay kami lahat. Sa anak ang maikay. Agtugaw ka, Lavinia. Tapno saan ka amak nga nagtaktak der iti saok. Sadya kaya tikas na sitwasyon. Agtugaw ka ta, napatagti bagakkan ka. Ma'am, Italaan mamatmatan ka na impag. Napintas ka. Katpudno tinaybaga ni Nomer. Maada pagkaingasan niyo tinay di kati. ma'am, Napan kayo gayam iti ti baybay iti kalman. Kat naibaga natin maipapan iti dedikati. Amom Lavinia, rinik na nalaunay ti ipupusay dedikati. Iso kanayon amo barbartat. Malaglagit ko mo dedikati, maladingitan ak iti kawanan. Kaput ag kasarda ko maidin, kini Nomer. kasta gayam. Talaga napatag-unay dedikasi ka ni Sir Nomer, ma'am. Masansa na bagbagak ni Nomer alipatan na kuman dedikati. Taurian niya't aramidan na sakali na maisubli tibiyang dedikati. Makunkonsensya ngamin. Pagpabasulon na tibagina, no apay, anatay ti kainayat na, itipan na kadisgrasya na. Kasta ka di. Di mga nga tahay ti patigmaan ka niya ka. Iso ang nagsubli nagtrabaho dito opisina. Naamiris na nga ta. Ngagmay-may sa dedikasi itibiyag na. Ngam, awanan. Kat awan mo ta, ti mabalin na. Kaslat na kaya't asawan ni Mrs. Melendres. Agpaisungan, may salahan dedikasi. Kat no agayat man ni Nomer kanya. Day takat gapo, takaing ingas ko. Dedikasi akaayan-ayat na. Kaya't asawan day ta.
parparaw paulaang nga panagayat. Abangan no kaya't naklaang nga ramatan tapno makaililiwag. Kan mailingad na, di pa nagladladingit na. Labi niya. Saan ka kumakasarita, itay? Sumat at himaktar ka ng paniti opisina ni Madam Melinda. Uwan gayam. Malagip ko Melinda tinagan ni Mrs. Melendres. At ang amin imbaga na kanyak. May panggap ka din iti trabahong tinagsaritaan niyo. Umpangat ang ibagak kan manong Romano day dyan. Oh, labi niya. Kilata nagulimag ka. Pasensyahan. Saan ko makarumbang nga damagak peking ka? Kanya tinagsaritaan niyo. Basta siya pa'y nakita ni Nomer. Ada siguro nito opisina na. Itay ngamin dimtigak nito opisina. Nakitak tilugan da iti sangot ti kumpanya. Awen gayam labi niya. Ang mga lumabalin nga awisin kang pasyaritol malam. Kwa. Ha? Ni Ma'am Melendres ti remora ti opisina na. Nakita na ta. Sige. Agsubliat ka rin na tilamisahan ko. Saan ka madanagan? Sakti makaamo kini Mrs. Melendres. Saan na ka nga utan? Nalipat at kaya may bagakan kay di Rabi Inobar. Adamiting dagiti negosyante ti sa hotel iton malam. Kat kayat ko, sikat ti maibaon mangibagi kanyak. Awan problema iti dayta mami. Nasaya at matapno maamamog dagiti padayo ang negosyante. Kahit agyaman na kiti panagtalak kanya. Sikat ti anak ko, Nobar. Siyempre, gagakayag talaga kiti ka ba alam? Sino to pa iti pangipatawid na kiti kumpanya kat agmay may sakamat nga anak ko? Napigsa kayo pa, mami. Manupay lang titawan niyo. Ngam kayat ko ngay pamaysam ti tumulong kanya kamang tarawid-wid iti kumpanya. Saan mo nasublihan ti agbisyo? May salaan day di kati. Kat saan mo nadamdamaan na agsublipay iti tiyap mo? Mas naaya na ka makalagip manan iti day di kati, mami. Saan niyo kuman nga ulitin na ipalagip kay kanya? Nakita ti panagsarsarita yo kanila Vinya Romano. Ang mga tuladan da kayo dagiti pada yung empleyado, ho? Naglagi pam at altalken kalaunay katnas ka nagbalin ka pagtuladan. Pasensya kayo lakuman, madam. Pang-asa yo, ta saan niyo apagungtan nila binya? Isakit mo nila Vinya. San lang nga itay nakita ka ang makisarsarita kan kuana. Adda ka di pa nagustom kanila Vinya? Madam, Well, maawatan ka. Baro ka pa ilaang Romano. Saan ka mababalaw? Napintas nila Vinya. Kat no bilang ta mapasungbat mo kat ikasar mo. Saan dakto aliplipatan nga awisan nga agninang. agyaman na klaunay kata kayo, madam. Sige day talanti bagakan ka Romano. Mabalin ako na panawan. Wen, madam. Masapul ang may liklik ko ni Nomar kan nila Vinya. Kabayatan ti panangan talabin niya. Agsarita ta. Inton maminsan nga kuyog ta ngagpasya. Ijay mo't baybay ti pagpasyaran ta. Manong Romano? Oh, di mo ibaga, mabayin ka kanya. Pampanunutot namin ni Tatang. Madanagan ita no apay asa anak pa nakasangpet. Saan ka amadanagan? Itulod kan ti balayo. Kasi siya ti mangilawlawag kinitatang mo. Tapno mamamukmat. Aywan gayam, malaksit kinitatang mo. Awan ka dit isapali ang mga uray king ka. Awan. Kunak no adon kaya na mo ang mga ipawil nga ipasyar ka. Naibagak matin kada kayo. Saan ko pa napadasan tinakinobyo? Gapo tayong paspas na ko tinagad-adal. Tiyakla ko mapagusto ni Manong Romano. Sana ba? Matulog ako
Hello? Hello, Lavinia. Ah, Ay magarapim. Saan nagkatimat lang ang makasingay ti panaturog? ay, si Kamat Gaya Manong Nomer. Saan mat? Ang kasangsangpot nila ni Mami at Mar ay iti meeting dani ko siyante. Kahit nalagip kang hawagan. Inawis ka pong magpasyarmanan. No saan na ngayon baon ni Mami at Mar ay iti meeting. Ah, talaga kasta ti biyak ti negosyante. So yan, Lavinia. Amang ano makaturturog ka. Inawagan ka lain, takayat ka kumustaan. Bye. Ah, bye. Ay, naimbag. Tapos nga nagpaut anak isarita kanyak iti yaawag na. Makaturturog ako. Hindi na minsan arabe eh. Ni Nomer ti nangipasyarkan ka. Sa aday jebet arumano ti kaduam. Diyak na kumakayat, ti sumurot ka nga nung Romano, ng amangan no mabainan mo't anang awis kanya. Ay, isugayam ti taltalken ti museo. Wen tatang, nanghato ti posisyon na ti kumpanya. Baknang da ka no matidingam. Nalugi ka no ti kumpanya, da gapoy ti panagbisyo ti amana. Dakas at talaga ti ibo nga ti panagbisyo. Ngam ti pampanunutek. Magribalanda ka da Nomer ken Romano. Tatang, Damagak man kan ka. Asino kadakwada tinaas-asidag ti puso. tatang, diyak amo no kasanasong batak dito sa lutsudyo. Awan pa'y matiagdat daton kanya. Good morning, sir. Gwapo tayo itabi ka ta, sir. Agpano talaga nga gwapo, Romano. Makapagwapo at talaga ti saan agin inom iti arak. Nawan ko mati dinarayan mi kinimami a meeting. Nasapa kumana katurog. Sana dakas ti uminom iti ara, kung saan laki di analabas, sir. Awisin kan tuwanan ito maminsan, sir. Ah, nimot labi niya dahito sumungad, sir. Nagkapag ti HR department. Dito ngamin timbiling kanyak ni madam. Awagan nakto ka na ito nasahon, nak. Sir Nomer, anya ti makanang pinilabi niya. Saan ka di napintas, ha? Talaga na pintas, Romano. Excuse me. Ni madam na ito awag kanyak. Nanyamot tayo, Giant. Tinantyawan nak ni Manong Romano. Apay mo takas dyan pa ka na. Naglaw ko. Nasingsingpot ni Manong Nomer, ngem ni Manong Romano. Lavinia, tinungpal mo ka di matlang timbilin ko kan kaya di kalman? Uwan, madam. Dagituin dagiti papeles sa kasapulan niyo. Sige, idi sumlatan ni tilamisaan ko. Kat rumarkada gusto iti presidak. Umawag sa bali ngay bagakan kan. Un gayam, nakasarita na kan ni Nomer? Saan na pa'y apinaayaban iti opisina na, madam? Nalabasak lang idang agsarsarita kan Manong Romano. Diti man ang igit ti baybay tinang awisakan ka. Naululimak. Natlaw ko. Magusto niya unay tagpasyari ti igit ti baybay. Kas na ko na. Gaputa na ulimak. Labi niya. Jak am mo no kasano nga irugik nga ibagati amin. Pinampanunot ko na yung pagti amin. Tinanghitin ko taliknak. Katrumba nga jak ibaybayag nga ibagakan ka. Ay ayatan ka. Kas naibagag ka na kayon. Saan ko pa'y anapadasan tinagayat? Isu, jak amo ti rig na ti agayat. Adalaan kayat ko asaludsudan kada kayo, Manong Nomer. Anya ti marikrik na yung kanya. Tako nam, may ayatan dak. Jak ko mapakabasulan dati adamagag. Ngam,
Saan nga tanga? Ay ayatan ka? Kapulaang itiday dikati. Kahit ko sumbatan niyo ti saludsud ko, Manong Nomer. No payad da pagkakaingasan niya. Sabali ka. Aglo na ka naglading itaklaunay iti pupusay day dikati. Gaputa ay ayat taklaunay. Ti panagayat ko iti day dikati kat saan aparakan ka. Manong Nomer. Kayat ko asawan. Lima basin ti impay ko nga ayat kan kwa na. Nagmaumawan nga ayat. Kat sikan, dahi nga ayat. Diyak ka mo. Mariribukan na. Kat sapay kumatamawatan na. Ikan na kumapay itinaan anaya kundaway amang timiting itirik na. Saan ka dagdagan ang mga klon kanyak? Nakasagana ak amang ipanagnak. Nga ay ayatin kaunay, labing niya. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anak kong madaanan ko ni Lavinia dito balayo, Tata Igme. Ada na ibuonan ni Mrs. Melendres kanya. Katitay nakasubriya kiti opisina mi. Nagawitan. Yakman amo no ape nga awan pay. Ang mga no adda na ngawisan ken ko ana nga agpasyar. Masalusod ko man kada kayo. Malaksid kanya. Ada ka di sa bali ang mga ipaspasyar king kuhana. Ako si kalaang mati mang paspasyar ken ko ana. Ang mga no katrabahuan, wano dagiti gagayim na edi agad adal pay laeng ti kadwa na nagpasyar. Ang no makauray kalakit di akan nasaya at barok. Sa nabali, Tata. At kita kaming tumot lang di opisina itong bigat. O sige, saan ako nagbayad, Tata? Ay, kasi kalata, ano saan ka na makauray, barok? Nasaya at ba't tanupod no ti atap ko anin umer ti kadwa ni Lavinia. Ang nagpasya. Amangan no agtanon na dito yung malaki. Ay, talaga ajak nagbidot iti atap ko, Lavinia. No nakauray ko man ni Romano kan kaak nagdanon da ken ni Nomer ditoy. Tatang, Nagdamag ni Romano, malaksid kan ko ana. No adda pay sa bali ang mangipaspasyar kan ka, kapilitan ang nagulbudak. agyaman at tatang. Diyak ka mo no. Rombeng asana maamuan ni Romano nga. Nga agar-aram ni Nomer kan ka, kasta. Kaya't mo asawan, nagaraman. Uwen tatang. Impud no nanti panagayat na kanya. Anya, Amok na niya ti pampanunutin yu tatang. Nagpalawag ni Nomer kanya. Ang mariribukan hak. Jakat namnamain nga agaram ni Manong Nomer kanya. nag-enjoy kayong sakit di anak isarsarita kadagiti amiga yo, mami. Di yukat kayat, ti marabyan nga gawid. Palaksid no, ada meeting yung negosyante. Kaslasan mat nga minen na mamingga ti panagiin ni istorya mi itay Nomer. Nagadu nalaglagip mi. Diyak la kumakayat ngam pinilit dak. Diyak la nga rod na uray ni Romano. Diyak pa nakasubli iti opisina iti nagawid ak, mami. Saan na bali? Intun bigat lang nga nakasaritak maipanggapiti nang ibaunak ka na kuana. Wan gayan, maapayasan ka pa yan na panaturog? Nasapa pa, mami. Isa ang nagtugtugawak pa lang dito salas. Sige Nomer. Nabanugak, panahon kalatang arudan. Sige, mami. Saan ko nga ibagbagakin ni mami?
Ngayon pasyar tumanan ni Lavinia. Ibagak tulangan itong agayan ayat kami. Ngayon ti saludsod. Ayat ang naktungat ni Lavinia. Amo ka nabannog ka unay idirabi eh. Maipapan iti panagaram ni Nomer ken ka. Sakit nagpasyar kayo pa. Amok idin akas ti pagtungpalan na anak. Amo na ka di pagribalanda ka ken ni Romano. Tang, saan mo't nga aram ni Manong Romano kanya? Ang kastanto ti pagtungpalan na. Ado ti rumbeng panunutem. Maipapan iti panagayat ni Nomer ken ka. Maawatan kayo, tatang. Inlawlawag kumutan kada kayo idirabi eh. Diyan mo, no anya ti desisyon ko. Nakurapay tayo laeng. Diyak kayat nga agsagabak ang tulaeng. Tang, anya nga ro ti kayat yo. Nukas pangarigan ta agaram ni Manong Romano. Iso ti aklonat, imbes ani Manong Nomer. Kat agpada tamat anasaya at iti kababalin. Gamjak mo, no anya tipod no akananakam ni Romano. Mabalin na awan aklunam kadakwada tapno agpada da asaan amasaktan. Tatang, Nalabit nga adda sa bali alalaki anak kay Kariyam, labing niya. Awan kada Nomer ken Romano. Patpat gan kaunay, kadyak kayat nga agsagabak kan tulae. Nakaawit kan, hindi nagsubliak diti opisina Lavinia. Oray ni Mrs. Melendres ket awan maten. Kinapod na, napanak pa iti balayo. Saan ka na nadanon? naistorya ni tatang nga imay ka ije balay. San ang nagbayag mo ta si Mang Peta? Ay, sayang. Saan ka na oray? Mabit lang nga, Manong Romano. Awawagan na ni Mrs. Melendres. Hello? Good morning, Mrs. Melendres. Lavinia. Simangpot ka din ni Romano? Uwan, ma'am. Madamang agsarsarita kami. Mabalin nga ibawon mo dito opisina at danapatid nga ibagakan ko na. Okay, ma'am. Manong Romano, paiayaban na ka ni Mrs. Melendres. Ada ka nung napatag nga ibaganakin ka. May panggap siguro iti nangibaw na kanya kiti kalban. Sige, agsarita tanto manan itong madamdama. Sige, ma'am. Umay ka no ditan. Manong Romano, ada ko makidawakin ka. No mabalin ko makat. Liklikan da ka kasarita. No madamati trabaho. Sige, maawatan ka Lavinia. Agyaman ha. Diyak kaya tang mabainan ka. Ang masapol nga ibagakin ka daytoy. Talagan sa nga ipasnat mo ti agaram kini Lavinia. Ngam ti kayat ko, no oras ti trabaho, saan mo nga iraprapin day taabanag. Pasensya kayo lang kuman, madam. Kinasaritak mo't laang. Nakasubli ngamin dito opisina, edi nagsubli ya. Awis ako mamanan, nagpasya. Agtalo ka kiti kabala makasimpliyado. Nga madapagpatinggaan na, no trabaho. Saan ka nga giraprapin iti saban? At daom no nga oras para iti day tabanag. Mawatam? Uwan, ma'am. Uray nagsubli ka dito opisina. Saan na ka nadanon? Sige. Pagsaritaan tan ti nangibaunak ken ka, idi kalman. Ada ka di problema, mami? Kaslama ka pong pungtot kayo, ha? Dahil manarumano. Naong tayo nawagak ni Lavinia, tapno damagak no si Mangput ni Romano. Insumbat na madamada ka nung agsarsarita. Kaya't inungtan niyo ni Romano? Uray pagtaltal kak ng empleyado, masapula sana sa balit ti iraprapin na.
Dinawisan ni Lavinia nga agpasyan. Kat kinasarita yun ako man itinasaya at mami. Amang ano na bainan? Amo dagiti empleyado ti ugalik. Nagasat ni Lavinia, ta saan nga iso tinungtak. Ay gam kasarita to yung tumadamdama. Apay ngay may ka dito yung opisina at number. Daya gayam ni Lavinia. Umasadaga kiti naglamisaan na ang mga aldaw. Ay, diya akong kinasarita itay. Tano ba inanak kini Ma'am Melendres. Ay, yun ang tanakit din. Ah, Lavinia. Manong Romano? Oo, agmay may saka mo't amang mangan. Mabaling ka diti makilamisaan. Sige. Dandani akpay kit din makalpas ha. Nagalisto nga minti oras. Madamdam malabiit. Agsubli ako ni tilamisan ko. Dagay mi bagaking ka. Mabaling ka din awisin kang agpasyal. Intun madamdama. Kwa. Kaya't ko kumamasapa kung agawid intun malam. Sapay ko mata maawatan na. Okay. Oray intun maminsan lang aruda. Saan ko nakita? Ngayon na istorya ni Mami Kanyak. Diyak ko mapakabasulan ti panagdamag ko kan ka. Agar-aram kalikan ka ni Romano. Diyak ka mo no adda panggap ng agaram kanyak. Manong Nomer. Naminsan ngamin nga inawis na ka nagpasyar. Awisan na kumamanan nga agpasyar nga impambar ko akayat ko ti masapa nga gawid. Nasaysaya at matlaan nga pasyaran ka diti balayo. Tapno may panagnak ko. Anak pudno ak iti tarigagay kon ka. Manong Nomer. Iti dati agundaway, saan ta na pagsaritaan ni Kati? Dagiti puso talaan tinumbang agsarita. Noon niya ti marikrik nata, iti tunggal may sa. Diyak ka mo no niya ti sumbat ko. Saan ka nga apuraan ang mga klon kanyak, Lavinia? Kaya nakasagana ang mga ipanagnak nga agayatak ka. Saan pa'y asimmangpit ni Lavinia, Romano? Impakada ni itay bigat, amala daw nga agawid, ta inawagan kanu ti may sa gayam na, kat agpipiknik da kanu igid ti baybay. Kastagayam tata. Diyan kami nadamag no, anda papanan na. Tayo di na minsan nga awisat kumamanan nga agpasyar. Impambar na kayat na ti masapa nga agawid. Talaga nasapa asimmangpit iti. Napannog nga taa iti trabaho na. Si kaano maano sa mga orayan, pero Ikarigata nga orayan tata. Agsasarita tayo pailaan. ay katun ay sapay ko mga rod ta saan ko apakabasulan da ito'y apanagdamag ko kan ka. Anya ka di atalaga ti panggap mo iti anak ko. Gagangay ti may sa abaro tata. Ano pa saan ko pa anay pudno kinilabin niya. Saan ka magkata mababalaw? Paawatan ka. May nga anak ko nila binya. Kitpat-pat gaklaunay. Saan kayo madanagan tata? Ikarikada kayo. Pudno ti panangi patag ko iti anak yo. Impambar ko lang kani tata nga agpipiknik kami kadagiti kabarkadak dito igid ti baybay. Manong Nomer. Amok ngamin nga adama ko nada no. Kumuyag ka kada kayo nagpasyar. Api anas kan nga agilimid ka kinitatang mo. Kan anya ti kahit mga sawen labi niya. Diyak ka mo no. Nadlaw mon ka ni tatang. No kasta makasarsaritam. Saan apabor iti panagaram mo kanya? Gapo ka di kani Kati.
Agpaisoan na istorya ka ni tatang ti maipapan ka ni Kati. Ngam ni mamim. Ni mamim ti problema. Baknang kayo manong Nomar. Sa anak amay kari. Tabak nang kayo. Saan ani mami ti problema? Tinapatagkat no anya ti marikrik nata iti tunggal maysa. Kaya't mo kadyasawan, adamat panagayat mo kanyak. Manong Nomar. Saan ako maapagduhaduhan? Ay ayatan kalaunay. Manong Nomar. Maikariag ken kano aklunan nak. Saan ani mami ti problema? Lavinia. Kabayag met nagsarsarita kami ken ni Romano. Ket inaklon na. Ti panggap na nga agarem ken ka. Lukas na. May man gaya man dito'y balay tang. Wen, naminsan kanulaeng ana ipasyar na ka. Saan nakamat ang madandanon dito'y balay? Tatang. Pakawandak ko ma. Iti panagulbud ko kada kayo. Kinapudno na. Ni Manong Nomar ti kadwa ka nagpasyar idi rabii. Anya? Di apay anagulbod ka kanyak. Tang, ulit ti agpakawan kada kayo. Gaputa, ublagan tak mo ti panagaram ni Manong Nomar kanyak. Kayat ko nga ipon no kada kayo nga inaklon kon. Ngam, Nagkari ni Manong Nomar kanyak, tatang. Isumat lagayam. Akalaw yung ngagkat-kat ilabin niya. Sadya ko matantanan mo pasyar kiti palayta. Ay, nagkuyog tapanan gininomen. Ang mga no agayan ayatan. Ang mga taday ito ni Mrs. Melendres. Awagan man. Oray ta sana na paggas ti palagmaneho. Aguri ka man. Ninomen. Papalanda ka ta. Hello. Saan ka di ang makasinga kada kayo, ma'am? At ako may bagak kada kayo. Saan mo lakit din na maipabigat na ita? Ijay ito opisina nga agsarita ta. Ada kiti balay, di may isa nga abigag. Wan, ma'am. Sana baling arudan. At ako may bagak kada kayo, may panggap kada Nomer kan lapin niya. Nakita ang nagkuyog tamanan. kas kini daw yung kanyak. Akal pasan na impod no kada kayo ti maipapan kada kami kinilabi niya, mami. Impasyar ko dito balay. Kanayo na magkita ken makasarsarita kayo opisina Lavinia. Ngam nakigtuta kitay madanon kayo kini Nomer dito'y salas. Kasla ni Kati. Tinang kita aken ka. Mrs. Melendres? Ada kasta abado day di Kati. Sumagmamanual daw sakbay aping musay. Kasta tibado na idin pa siyang ni Nomar. Mama, anya talaga ti bagayo kinilabi niya. Siyang ni Lavinia, Mrs. Melendres. Saan ani Kati ti kasalsalita yo. Dispensarin da ko ma. Kan jak ko ma pakabasunan ti tamag. Anya ka dia talaga ti bagayo kanya. Saan mo ka diyan ang nagtiko na ni Nomar Lavinia? Kalpasan ngayon pod no ni Nomar nga gayan ayat kayo. Kinunakkan ko na akayat ka akasarita. Nagdaras lagi ti pasabak. Kunak no ni Romano ti agar-arib kan ka. Mama, Nomar, aguli magkapailaan. Kaya't ko adwa kamailaan kanila Lavinia ang agsarita. Dumag kalaan. Dalaga ka diya pagduado ang ti anak ko. Saan kayo ang mababalaw? Napagduduan ta.
Nalapit akong panunutan nyo, aga po iti kinabaknang yo. Kat agayatak iti anak yo. Nalabit iti panagkita yo. Kat sa anak mat ama ikarikan ko anak. Madam, ngamput no ngay ayatek ni Nomar. Oh, agyaman na klaunay, labi niya. Awan ti samirak, iti panagayat ko kini Nomar, madam. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Itaman pa yung hawagan nak ni Ma'am Melendres. Anya nga tatibaga na kanya. Mabalid mat ang kasarita na kintun bigat iti opisina. Hello, ma'am. Rumaano, naimpagtasin mong ba't ka daw? Anya ka diti bagayo kanyak, ma'am. Kunak man, daw agdat-daton ka kanilawin niya. Hindi pa ilang kumaakayat ka kasarita. Kapampanaw na ang dalawin niya kay Nomar. Ha? Anya ti katyo asawan. Kunak no masirip ka, Romano. Nobyan ti anak ko, dayjay a babae. Ma'am. Yak kaya't anilawin niya. Ti asawaan ni Nomar. Saan nga'y ayatan ti anak ko, dayjay a babae? Nairanra na lang amin nga na pagkakaingasan da, iti daydig kasi. Inadop nan. Ay, nagpartakan ni Nomer. Ngam no saan nga ayatan ni Nomer nilapin niya. Aping nga inaram na. Apay nga may tapay laang dito igit ti baybay, Nomar. Intol nagmas na kuman iti balay. Amo ka napasakitan na ka ni mama. Adala kaya't ko damagan kan ka. Talaga ka di, ngay ayatan nak. Wano kaya't mo lang ang biyagan day di kasi. Babaan ka niya. Ay, imbagak king kaidin. At kaya't nga agsakaba kan tulaan. At ada, ang nagpanuray tiriknam. Ang may saka nga anak ko. Katsak kaya't masaktan ka. Mariribo ka nagtatang. Kasla kaya't kunti. Agdwa-dwa ak iti panakiayan ayat ko kini Nomar. Ang dati kaya't mo asawan, iti dayta. Mata pobrigayam ni Mrs. Melendres, tatang. Anak, awan kay mutinan tayo anak ko rapay kadakwada. May salaang arigis pagkitkitaan na ka na tayo. Nga malaksit iti dayta. Nakalipay sa pali amang rinibok iti panunat mo. Tatang, Ken apay anak ko naam nga agtuwa-tuwakan no apay anak iyan ayat ka kini Nomer. Pagtuwa-tuwam ka de, di panagayat ni Nomer king ka. Apay ang nagbayag ka, Nomar. Sa dino pa'y latnap-napanan niyo kanila Vinya. Oh, Mama, impasyar ko iti kiti bye-bye. Sakbay ng tulnog ko yung balayda. Amok, ano sakitan ka di kitim ba kayo? nakiktutak. Kakaayan ayat mo gaya manday jay a babae. Talaga ka di ngay ayatam? Wano, gapulaang iti day di kati. May sa day dikati. Agdumadakin nila pinya. Kay kayat ko day di kati. Kanayon abagbagaandak alipati kon day dikati. Amuyo ang nagbarbarte ka gapiti pan nakakonsensya. Sa itakas na tibagpagayo kanya. Idi si bibiyag pailaan ni kati ti kayat ko asawan. Makasarakan to, iti sa bali a babae nga adda maikarikan ka. Mawatakon. Magustuhan nyo dedikati para kanya. Tadda mabalin ti pamilyada. Idento ang labi niya.
Nakurapay dalaan. San ko maaday tatirason asaan nyo ang magustuhan ni Lavinia para kanyak, mama? Talaga ka di ngay ayatem, daya babae. Adakid daw kada kayo. No saan nyo ang magustuhan ni Lavinia? Saan nyo kuman nga ulitan na pasakitan? Kalangin nyo kuma, akas itisikon. Itay kumapay lang akayat kakasarita Lavinia. Ngam amang ano, makita na ka ni Mamilendres. Kat may ramraman ka maungtan. Manong Romano, anya ka diti bagam kanyak? Kini Mamilendres, di nakaamuhan. Agayan ayat kayo gayaman kini Nomer. Ay, isumat lang akayat na kaliklikan. Nasaysayat no liklikan ka. Tawan ti ka po na sumurutakan ka nga agpasyal. Dasan tamad nga gayan ayan. Nagsakitan na din kan. Ngamsan ka dingat adda napasaktan na ka. Itipan na kasarita ni Mamilendres ken ka. Saan nakaakayat apara kini Nomer? Pangaasim. Saan ko maasikat yad adda amang pasakit kanyak? Saan nakangayat ni Nomer? Dahil ti kati pa ilang ti ay ayatan na. Dupod ko mangay ayatan na, Manong Romano. Saan nakapasakitan na basta? Nakita ti panangdanon mo kini Lavinia iti kantina. Ket iti agsubli iti lamisan na. Aglolo. Nakasaritam ka din ni Lavinia. Katimbaganan no anya tinagsangitan na. Sikapay lang ti kahit wakasarita. Amok nga amom, nga gayanad kamin. San mo amay laksid kanya, nga darit ng kingkwana. Amok asaan mo nga ayatan ni Lavinia? Saan mo abagi ti bagi? Saan mo apuso ti puso? Saan mo apanunot ti panunot ko? Tapno ko na am nga amom, no anya ti linaon ti puso. Napasakitak ni Lavinia kadagiti imbaga kingkwana. Ngum saan mo kumangad adta pasakitan? Maawata mong tiket ko asawan. Amok no apayan at turid ka makisarita kanyak. Napigsa ka ngamin ka ni mami. Uwan, amom na ita. Maasyang ka kini Lavinia. Saan akayat ni Mamilendres ni Lavinia apalaking ka? Uray asin tagdapdap pa. Awan makalapad kanyak. Di maibagaking ka. San mon asing ni Lavinia. No san mo akayat ada tatagriri. Maawatam Romano. Saan mo na kuman asinalangad ni Romano, Nomer? Kasunod na no, nagbinara kayo. Numamondeta ni Mami, ad-addan, ang makagura kanyak. Sapay kumatadag ito yung araramid. Di pa managnak. Anapod no ti panagay ko ka. Agya manak. Diyak kaya tamay sagmak ka. Di adal ni Romano. Amuna asa na rumbang. Nga dasan mi apag tinawatan. Toltal kan launay ni Mami kan. Ngam siyak pailang ti anak na. Kinasarita kon asan na kuman nga ulitan ti mang pasakit ken ka. San ko ngay palupos ngay ruman na ka. Saan nakpaya kinasarita itangal daw? Gaputas siyak ti kasaritam iyo opisina. Kahit na asawan. At isaan na pa nakibiyang ti trabahon ti pamanagnak, impangagnak. Isu asan ani Mami ti problema iti relasyon da. Mawatan na. Ni Romano ti rumbang pagparikutam. Agan anat kaking kwanatawan pa nagtalat ko. Saan nakmat nga tabas to, sir? Ngayon pinasakitan na ka. Inublag na ka. Gaputa kahit na amaagaw na ka kanya. Isu akin na saritak. Takayat nak apadaksan. Saan pa asimbangpot ni Nomer Romano? Ang mga no nagkuyog damanan kin ni Lavinia. Talagang sa may pudpud ni Nomer, ti ayan at kini Lavinia, madam. Saan ko magustuhan day tangay bagbagam kanyak? Agpaiso, pinagkarinak ni Nomer asaan kon nga ulitan apasakitan ni Lavinia. Napasakitan ni Lavinia kadagiti imbaga kingkwana, madam. Kapoy ti dayta. Sinalagan dak ni Nomer. Romano, diyak kaya nga dasaan niya pag kinaawatan kin ni Nomer. Saan na day diya babae ti kapuna nga agapa kayo. Mawatam. Madam.
Agawon ni Lavinia kini Nomer. Ngam, sana masapol nga din ng ran kayo, iti anak ko. Sa anak anay kaniti kuntawa, hinakisarita kada kayo di kalman. Tanas ka na makasangpuita kadago si Jibalay mi. Naskan kami na makasaritak ni Mami. Sakbay ngayon tulod mo kalo nilapit niya. Nagpasyar kayo pa lang, iti-igit tipay pa. Napasakitan ni Mami kadagitimbagana. Kasta una ya sakit na, hindi makapanaw ka, Nomer. Balag, apagsakitan tinakam ko. Kakaiso na nga anak ko nilabig niya. Kat manipod kinaubing na aking gaiti nagpalasan. Ay, lupay nakurapayak laang nga abana. Di na napadasan tinagsangit. Mawatak tirik nayo kas may siyang ama. Pinagkarik ni Mami, asan na nang ulitin, timang pasakit kinilapin niya. Nasayaat no kasta. Agyaman na keng kaiti day taabanag. Sapay ko ma, tamatungpal ni Mamim day ta. Gaputan na saya at ipagpakitab ka dyan. Raraamang kalaunay, Nomer. Dayawang kayo man, nga ama nilapin niya. Tatay mi. Agyaman akmanan kang ka, Nomer. Mamati ako na talaga ngay ayatin nak ni Nomer kadagitar aramidin na tatang. Akin na ni Nomer, akin na sarita na kano ni Mami na. Saan ko nakikita ni Mrs. Melendres sa nagmalam? Ay, amangan no kayat na laang aliklikan, ta amangan no saan na makatipal. Ay, ni kayang Romano. Amo na ka din. Saan ka kaya pagsaritaan ni Manong Romano? Bastos, Dayjay. Anya, Nasaktan na kadagitin baga na kanyak. No talaga ngay ayatan na. Saan ko maakas dyan dagitin baga na? Angam na pasyar dito balay. Pakitaan nyo lahat na kumahitin na saya. Talaga nga inuray ka makasangpet, Nomer. Naska daw na'y makasarita ka. Tay mawag ni Romano, aday baga na kanyak. Mami, ni ka di Romano ti kananungan niyo. Idinto asyak ti anak yun. Awan dakas iti panakisarita kinguanan. Pinagsangit na nilabin niya. Saan ko kaya ta ni Lavinia ti saan niya pag kinaawatan? Amok, mas talkan nyo launay ng siyak. Basol mo't lang ni Romano. No talagang etin na nilabin niya. Sana pagsangitan. Sana kasapulan na pagpadaksanak. Nomer, kastalaan ti karibal. Awan ti mabalin ko. No da di ang lalaki ti kanunungan nyo. Ngam saan nasakit tinakam ko kada kayo. Kan ibagak kada kayo. Awan makalapod kanyak nga agayat kinilapin niya. Pasaray kitahan na titinasakit ni Mrs. Melendres. Kabayatan ti ka ng bas na kawit ti papeles ni nyawat na kung kuhan. Sumagmamanon a bulan, nagtrab-trabaho ka dito'y kumpanya. Lavinia. Ngam nagadupay lagayam ti Riro, iti trabaho. Ma'am, Sana gaputa kaayanayat mo ti anak ko, kat ar-aramid mo ti kay kayat mo. dispensaran da ko ma'am. Baliwak rita a report. Ken saan ka pinaayaban tapno kita at ti trabaho. Ang mga nabaybay nakalatan ni Nomer? Napatag ti tunggal trabaho dito opisina. Apay makasangsangit ka labin niya. Anya timbaga ni Ma'am Melendres. Awan ang yaman na dahito eh. Excuse me. Siya ti makamu kinilabin niya, Romano. Umay kayo bisina. Ha? Panahon da ka pa eh, Manong Romano. Salbag. Panang bastos tayo inarami din, Homer. Kasarsaritak nila pa niya. Sa kalpasan na.
Apay ngayon sangpet mo ni Lavinia dito'y balay. Nomer, kung nagtungod ngamin nga agawid akon. Awan kay mo dingak at tumadog dito'y nadaagabalayo. Saan ka pumanaw, Lavinia? Agsasarita tayo. Pinagkari kayo, mama, asan nyo apasakitanan ni Lavinia. Nagpulong gayam da ito babae kan ka. Kat kaguram ti panang dilaw ko iti trabaho. Mabalin mo ta kasari tayo asaan apasaktan. Ngamiran ranayo timang pasakit kan kwa na. Saan kayo kumangat subang kini mamim, Nomer? Kaya't nangarood nga ipakita kan ka. Itapay lang nga ramidan ni Nomer kanyak ti kastoy. Saan mo ti di akasta ay di ni Kathy pay lang tinobya na. Mama, tapno sumarding kain amang ipalagip iti day di Kati. Tapno mapasaktan nyo lang ni Lavinia. Agasar kami kin Lavinia. Anya ti kinunap? Puno ka di tinangag ko, Nomer? Saan? Di mo mabalin ni kasarday tak ababa. Awan makalapad kanyak iti pangadeng ko, mama. Raman nyo kumamot kan dayawan nyo iti pangadeng ko. Kidawag nga ito nagkalay sa kamin. Winagasawa kami kan Lavinia. Saan nyo ngero-roman. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipalubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Amang nadadala nga masakit anak, Nomer. Amang makmaklaas ka lang iti pangadang mo. San ka kadi mamati nga yating ka? Kahit ko makasarita ni tatang mo. Pangasim, sanak apo manaw. Aging kay tijak makasama ni tatang mo. Tatang, kaya't na kayo kano kasarita ni Nomer, sakbay nga agawid. Sige, kapitaag. Kahit kung nagtalik ka kanya, ay ayatan ka. Kahit nakasaganak amang ikasarking kalapin niya. Saan ko nga ibabawit yung bagak ni mama? Ikarik asan kuntong nga ipalupos nga iruman na ka. Ito ka no, magkasarita. Nomer, anya ka di, iti maipaay ko kada kayo, sir. Tatay ni, kahit kung ipakada-kada kayo, kahit kung asawan, nasasayat mo lang makasarita kayo. Nagtulag kaming kinilapin niya, ngagkasar kami. Nakaawag kayo man, Ma'am Melendres. Anya ka diti may paay ko kada kayo. Impasyar ni Nomer ni Lavinia dito balay. Kapo iti panang pabain ko kanugan ko na. Kapo iti bindot iti trabaho na. Nagsabit. Imbagawad na ni Nomer ngay kasarnan ni Lavinia. Ha? Makapungtutak launay, Roman. Aging gaita, saan pa yan nagsubli ni Nomer? Ay, Jack pagaraw po na seryoso gayam ni Nomer kinilabi niya, madam. Saan ko akayat ni Lavinia para kini Nomer? Gamino na anak? Nag-asawa na to ka nun kini Lavinia? Saan na kayat ni Roman ko? Noag kasalton na Nomer kinilabi niya. Awan tunti kong taway ko, kikwanan. Kung nakmalo talaga nagtulag kayo, kini Nomer, nagkasal kayo. Ngam, kinasarita nakbay. Naklaatak, tatang. Ad-ada na sakit anak. Panagriknak. Masyan laan kanyak ni Nomer. Gapo iti panagsangit ko. Imparo pa ngamin ni Ma'am Melinda. Asaan nang akayat parak iti anak na. Ay, talaga, amata pobre ti ina ni Nomer no kasta. Awan ti ka imudingan tayo, anak ko rapay kadakwada ang papakta. Saan lang arita tinakapasakitak, tatang? Saan na kanong ay ayatan ni Nomer? Saan kanong kay anan-anay ang nalipatan ni Nomer de di kasi? Kaya't na kanong abyagan babaan kanyak? Rumbang ka dito ang panggating ko.
Ngayong kinasarita ko ni Tatay Me. Nagkarikpay ni Mama. Asanan to kuman nga iroruman nila niya. Na siya nakiti pa nang iroruman na. Kinilabi niya. Masaksakitan na kiti pa nakakita ng sangit nilabi niya. Nabay na nakitimbag ka ni Mama. Apagparparang na aday di kati ti kapuna. Anagayatak kinilabi niya. Nakaturo ka ng ururay kan kay Dirabi, Nomar. Apa esaan kasi magpat? Kinasaritak ni Tatay Me. May panggap itimbagak. May panggap kinilabi niya nga kasal kami. Nasakit yung ulo ka ng bigatan. Nabarte ka ng kahit. Nasakitin na ka mo kanya, kat imbarte ka na? Mama, at tatay ti sangwanan ti panganan. Saan kayo kumangakungat? Ang impod no. Ibagak kada kayo no ti marikliknak. Siyak tinasaktan kan nabainan. Kada kitimbagpag kayo kinilagin niya. Yung saan ka di apod no ti kinunak? Saan mo pa yan nalipatan day di kati? Naira na lang nga da pagkakaingasan da kinilavinya. Kaya't mo abiyagan day di kati babain kan ko na. Kapaulan da ko napasaktan nga anak yun. Kunak man napatpat kandak. Dengdenggan nila binya di rabi. Ipanangkid daw ko kada kayo. Asan nyo kuman ngiroruman. Into nagkasawa kami. Nung siyak mitan nga anak yun, tiroruman yun. Anya da kita nga ibagbagamon, Nomar. Kabaalan nakmat na sugba-sugbatan. Kaya't ko ngagpudno kayo kanyak. Anya ka di talaga tigapuna asan nyo akahit nila binya para kanyak. Gapo ka dito nakurapay lang ti panagbiagda. Kat saan amay ikari para kanyak. Awan pagtungpalan day ta asaritaan ta. Saan ko nga ibabawi timbaga kada kayo? Ikasar ko nila binya. Kat sandak ang malaptan. Amo kasaan ko ang madano ni Labinya dito balayo, Tatay Gle. Nakita kita kini Nomer ang nagkusyo. Kayo talaga tinantak. Ay, Romano. Ay, dumngaga kita dapat nga ibagam ka na. Hamok ang may pangkip kinilabing ka sa ita. Ang mga naklaat lang ni Nomer. Amoy tata, masya na kinilabinya. Amok nga iraruman tulaang ni Mrs. Melendres. Ay, Romano. Hamok asaan may kare nilabing na kininomer. Nakurapi kami laang. Tata, ay taglaunin ni Labinya. Saan ko akayat ang mayroon naman? Saan ang managing bubukod tinapod nung ayat, Romano? Managpabusoy. Kakasagana nga agsakripisyo. Naragsak, itinamnamaan na apakaragsakan ti ayat na. Tata, Amok, noan niya tigapuna, akayat nakakasalita. Kaya't mo nga ibaga kanya, asikatirumbang nga ayatan nilapit ka. Naimbaga bigat yaw, Mrs. Melendres. Ludak agbindaut, na kayo ti mami ni Lomer. Kat, amom na niya tirantakan ka, Igme. Naimatangan yaw, no kasano, ti kinakurapay mi nga agama. Nakanumnum mo, ti pagtaangan ba eh. Kaya andamanan at agibasitin nyo ti anak ko. Asaan na maikari para kini Lomer. Kaya't ko akasaritang ti anak mo. Madam, saan asak ti rumbaga kasarita yaw? Nudikat ni Lomer. Kinapuno na, kinasaritan lakon, akayat na nga ikasar nila bigda. Kati, mag-aamaw, kinidaw ni Lomer ka na kayo. Asaan yung irurumun ti anak ko, inton agasawa na. Nasumnak ka. Tapos makitam tiyo nagdete abalay. Sabay ko mahat na magusto. Itirwal pa ilaan, nakapinpintasan iti pa nagkita.
Nalawat isanas. Antigo dagiti alikaman. Balayo ka di pa'y daytoy. Balay da ito dagiti dadakkel ti maysa a barkada. Nikadeng da nga ijedan Italyang agnayat. Ket inawagan nak ti kayem ko. Amangan ka no interesado ka manggata. Anya? Dahito ito ti pagnaadan da kalpasan ang makapagkasarta. Nagpintas. Magustuhak. Amo ka di daytoy ni mami? Saan na nga mo? Nupay pinagkarik asan na ka ngayon Roman into nagasawatan. Tapno na taltalgit tinakim ko. Napanunod ko. Ang sayat na suminata. Ibay dito ni Romano kasi ka tinagsasaritaan ba eh. Naawatan ka iso ti rumbang kaayatam. Ta saan kanto ang mairuruman anak ka? Talaga nga ramidon na amin ang pumuspusan, tata. Dahil tati pagkunaam, ngay ayatan na kalaunay. Ngam nagsarita kami. Saan tayo pa'y nakapagsasango kada Mrs. Melindres? Ngam rinugyan men tinakasikaso kada iti papeles sa kasapulan may iti panagkasal. Anya? Katsapay ko ma. Tasang kayo makagura, tatang. Talaga desidido ni Nomer ang mangikasal kanyak. Ay, ala, saan ko supyate no nyaman ti pangidag mo anak ko. Si Katyan anda maka mo kan makareklalo anya ti pakaragsak. Kinapod na. Impasyal na ko ni Nomer iti gatangan na abalay. Ijay to kano ti pagnaadan mi itong agasawa kami. Kinid daw naman kini Mrs. Melendres. Akayat na ti makasigurado. Asaan na kami ang mabiyangan ni mami na. Babaan ti panaglasin mi adakos. Kinasarita na kakade ni Mrs. Melendres. Kabayatan ti kaadana di opisina yaw. Saan, tatang? Iranranta na ti manglikliklik kanya. Ay nalabit, asaan naman akayat ang maluksaw ni Nomer Tingkwada. Ay kinapudlo na. Himbay ni Mrs. Melendres iti balay. Ha? Kahit maipanggap iti panagkasaryo kini Nomer, tinagsarsaritaan mo. Masaad laki din labing niya numamuan na tinagsaritaan nyo kan tatag mi. Ngam na sayat man, ta nakapagsango kayo iti ama, tagbaling asawak. Dalaga ka di, adesidido kan Nomer. Kinapudno na. Narugyan min kain sa gana dagiti kasapulan iti panagkasarmi. Anya? Binukbukodam din ang Kinapudno na, mama. Da nakita kakatang kapalaya pag naadan minto, kinilapin niya. Talaga nakaikadagan ni Nomer Romano. Napanak iti balay dalafin niya, ngam saan mi ang nagsaritaan kan igme, ti panagkasar dagiti anak mi. Ngam may pagpagnadamod gaya mo dagiti papeles para iti panagkasarda. Anya? Nakagatang na pa yun iti balay da. No kasta. Awanan ti mabalin ko, madam. Makapungtutak. Kasanak ng pirpiri ni Nomer. Nalpasan ni kasarta. Agasawatan. Ay ayateng kalaunay, lapin niya. Diyak may ladawan tinalong sa ragsak ko, Nomer. Ay, ayatin ka man. Labinya, Nomer. Kablaawan kayo ti panagkasaryo. Agyamang kami. Maragsakan kami kinlabin niya. Tadi narayam ti kasarmi. Sapay ko ma, tanaragsak ti panagdenaya. Agyaman at laon na Romano. Ang daw tang iti pagyong ganani man. Amom, nalaos lang na tiragsak ko. Nomer, naragsakak tungkal ka nito akatwa ka. Sapay ko mata saan kang agbaliw. Ikalik na ita. Kat, amom, nakasaganan ti balay, pagtarosan ta. At nakita mo't, kumpleto ti alikaman yan. Sakbang imita ti bagyo. Nornosan di kwarto ta. Magkagaran ako na aganaad iti dadya abalay, Nomer. Di mama. Itamang pa'y mawag. Hello, mama.
Kumusta kayo kay Lavinia dito Baguio? Nasayat mo, agananos kayo pailaan. Nomer, at dakitawag ka na kayo. Amo ka magagaran kayo nga agnaed. Iti buko dya balay, iti ni Lavinia. Ah, Ngam kitawag nga taros kayo to dito'y balay. mama. Ngam na niya, ti papagsalitaan niyo ang asawa. Awan mabalin ko, Nomer. Sana nariga na pagsaritaan dita, mama. Ibaga to keng kuana. Aditi ay asidig ko, kat mangunggagnaano niya ti pagsasaritaan tayo. Agyaman nak. Sige nga Roda. Bye. Bye. Nangig mo. Kidkidawan ni mama. Ngayon sa mga pagtakat agtaros na pailang di balay. Oray may salang siguro arabing omenta. No, day tati kayat nga. Sige. Agyaman hak. Maragsakan laki di dayjay. Kalpasan day ta, agnaid ta ni tibukod da balay. Ikarig. Jaki palupos ngay rumen na kani mama. Kintaw kumot day taking kuana. Awan sa bala tari kagayak. No saan atin naragsak apa nagdinata, Nomer. Katsapay ko ma. Tamaawatan nak ni mami. Awan sa bali pagtungpalan na no sa nakasta. Patpat ginak ni mama. Kahit nangagbalinak ang naragsak. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap keng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kaslamak kabababawi akmat lang iti da ito'y planok. Masigurado ngagsangit ni Lavinia. Kat kagoranak met ni Nomer. Ngam, adta makapanagnak. Di Romano ti mawawag kanyak. Hello, Romano. Mrs. Melendres, Oh, anya ti bagam? nasakit din ako ko. Ah, Diyak maawat. agda ka di pa'y nga rod maramid mo. Madamantihan mo da, di Bagyo. Kaya't nakaragragsak da. Saan ta kumangat anta pagluksawan? Siyak ti kaloksaw mo, Romano? Saan na ko ba karong ginawawagan? Kunak man no naawat mo ti amin. Dinarayam ti kasardakan kinablaawan pa'y ina. May sala ang apang marang dayjay. Jakmat maawat ni Lavinia ngam. Saan ko masupyat ti anak ko? Talong aldawa ang Nomer kin Lavinia iti Bagyo. Itapay laeng ka maikawa ka. Iyawan mo't mabalin ka. Tinapatag ka niya. Naragsak ni Lavinia. Ngamli Melinda ti pampanunutan. Isa na bali. Nagkarimat ni Nomer. Kinin daw na kini Melinda. Asaan na ko mga irurumal ni Lavinia. Si Kamat kaya Romano. Tatay me, kumusta ngayon? Nasayaan mo tayo. Lumanong kayo tunag. Kasangsangpit ko lang manipon iti talaw. Itapay lang ang makitag ni Romano akas taon iti bantag na. Naragsak kayong sa akin niya. Naisem kayo ang makisasarita kanya, kalata. Baraw. Ore kasano ang kinarigat ti biyag. Masapula nagragsakin tayo, ti panagbiag tayo. Naragsak laki ide. Dalabi niya kini Nomer. Iti panaghanimun day dyan Bagyo. Kinapulno na. Maikawa ka raw. Ngaman niya ka raw. No dahita, ti pakaragsakan, ti anak. Kamaudyanan na. Adda kamin mama. Kasi inkarik kada kayo. Agtaros kami pailaang dito'y balay. Amo kadabadog kaya nagbiyahe. Pinadalo sa ti kwartuyo. Agyaman ak mama.
Ngam dito kami pa ilang salas. Bueno, kahit mo ka din tiyagin na, sweetheart. Kasarsarita tapay lang ni Mama. Wan gayang, nagatigin natang tapasaramot akan ko na. Ah? Ay. Aday tidak kilabag. Kuka amin day ni mama. Mama, dahito ti para kada kayo. Para ka ni tatang mat dahito maysa. Oh, Agyaman na klaunay. Kita lang no ti kamasaktan. May matangag ti kwarto ni Nomer. ay. Aday ta. Ay, kamaudyanan. Labi niya. Ay, atang kaunay. Nomer, awan sa balat tari kakayak. No saan ati ginaragsak ti panagdanata. Pudno ka dita kiti makitkitak. Siya ka dita kita aladawan? Ne. Ay, anya din nakakiglutam. Kita na kita aladawan. Dagitin duldulin ko aladawan tayo di kati. Apay ang nairwarda. Yung pangarap ko no siya. Talaga kayo magkakainas kami. Amok na sakitan kay ti daytoy anay matangam. Pakawanin na. Sana siya takin aramid iti dayta. Mamati ka kumakanya. Umay ka. Pagawit tan iti balita. Nomer, Imbami laki ti takin aramid iti dayta. Ay tang kaunay. Pakasakitak ti panakakitak king ka ngagsangit. May ka. kaslang kapsuta ka. Labi niya. Anya di mariklik naman. Awan na niyaman na dahito eh. Ipang ka di ospital. May ka. Wino, ipang kapay lang itigistro. Iya kang ikana na. Kasaritak lang ni mama. Kat agawit tan. Nakastrakan da numero ti kwarto. Nakita dalakit din, nagitiladtawan day di kati ngayon dultulin na. Kaya't kung ay babawi day dya, ay bayam, amo ka masakitan ni Lavinia. Kat ni Romano. Kumusta nga tamo day dya? Isuti umawag. Anya nga tatibagana. Hello? Di mapasakit tayo, iti balayo, madam. Nangitagtilugan ni Nomer. Nakasagpat dalaki din. Kasagsagpot na lang. Nakaragagsak dalaki din. Mama. Ni Nomer. Makapungtot tilangan. Hindi po ko ti cellphone ko. Da kayo ka di takin aramid iti daytoy. Apay ngin waryo dagiti lagdawan dati kati. Nakaragdag sa kami asimangpat sa kalpasan na. Dandan ni naglusdoy iti nalaos ala dingita. Kaya't ko makita ti reaksyon mo iti pa nakakita mo kadagiti ladtawan day di kasi. Agkakaigas na ka ni Lavinia asan ka di. Kat salud-sudat kan ka. Iti pa nagrik na asino tin kasar mo. Ni Lavinia o no ni Kasi? Anya day taasaludsod, mama. Binukawan. Ladingita ka. Pakawanan da kuma. Diyak masarkadan tiring na ka. Isugayam akinid daw yung agtaros kami pa lang ditoy. Impalubos yo, nagkasar kami. Kalpasan na. Pag-asawa kami. Ngamsan nyo pa lang amaawat. Gapo ka dita na kurapay. Nober. Apayasan kayo nga kasumbat. Ha, mama? Nober, gusto. Wah, Respeto ni mamam. labi niya. Lavinia. Ay ayatin ka, Nomer. Katno ka mo di kaktiyak sa kama. Akit tora. Labi niya. Anya ti kahit asawan ti dabag. Konsensya anak. Ladingitak, mama. Ngamitamot laan. Pumanaw kami. Kila at ngayon nagtipan ni Ma'am Melendres ti cellphone na. Apay nga ta.
Ay, kapay nga ming imawag ang. Kinamaag da ito'y amariklik na. Awan mamaayan na nga ayat at pa'y nilabin niya. Ado ti papay. Hengem, isang sangayan nilabin niya para kanya. Yat nakita laki lingot da ni Nomer. Sana iranapay nga kakaingas na itisigot anobya na. Ngam, talagang nga ta, ngay ayatan ni Nomer nilabin niya. Amo, amad-madmadam ti sa ibag mo. Tapno saan pa amangan. Nagsakit. Agasawatan. Ngam saan naklatagayam ang makrong. Awanan ti maramitan na. Kat pakawanan na. Diyak amo dahi aplano na. Saan ko anam naman na makitam. Dakiti nagado aladawan dahi ti kati. Nagadugayam di duldulim na latawan dahi ti kasi. Nakapimpintas. Nung nakasaysayang. Tanasapa pimosay. Isulakit iti kayat din ni mamin. Nagbaling asawa. Nabayagan na natay dahi ti kati. Agin inanan iti nagkaysabiyag. Pasatlangan di na palabas. Asanan amay sublibay. Agdan bukod alubong ni kati. Nomer. Pangasim. Siyak ti masaksakitan. Di makikita apa nagsaibag. Manartaraigid na kitulong anak ka. Ay rumbang kumaan na ragsak ka si marong karkanya. Sa magmamadulaang nga aldaw, asaan ka anak kita? Mailiwag launa yan king ka anak ka. Tatang. Agasawa kami kini Nomer. Ngam di nakpila maaklon. Amanugang. Di katugangak. Awan nga men, di kay mudigan tayo, anak ko rapay. Baknang da. Sa naulpit ni Belenta. Saan na akayat nga gragsak kayo kininomer? Tidyak maawatan. Inranta na nga impandag iti ladawan da iti kasi iti kwarto ni Nomer. Pakaragsakan na ka di? Di pa nagsakabak apan nakakita ka dagi chay. Amuyo tatang. Tidyak maawatan no anya ti marikrik na ni Nomer. Sana sumsungbatan ni Nomer ti cellphone na. Nagsaktegan. Magriring. Kabura na kadilaunay ti anak ko. Kat saan ako na kaya takasarita. Kat ni ba't Lavinia? Saan nga tangaw may mga opisina? Anyat kaya't da asawan? Papasandak? Huh? Oh, Ma'am. ni Romano. Sumrekalatan! Sana nakatarang ka dayta. Oh, Amang ano, makasingakad da kayo, ma'am. So nga ibaga akong tiiran ta. Dahito iti resignation letter ko. Resignation letter? Para iti panagulimak ti biyag ko, madam. Ingkadang ko nga gikatak empleyado yo. Kat panawanan, amang bangon na kitibukod ko ang negosyo. Diyak nam namaan da ito nga ramedang Romano. Amom no kasanot pa nagtalikukan ka. Apay nga ramraman mo ti trabaho? Manab, panawanan na masapol ang sangwak ti sa bali pa'y akalit itibik ko. Apos na parikot ko da Nomer ken Lavinia. Sandan sa nakayat yung mayak trabaho. Anya? Ngam na niya't pangadang mo. Awan babalid ko. Dahi talaan. Ngam saan ko pala pirmaan da ito'y a resignation letter mo. Nuapay anak kita ni mama nagitiladdawan da di kati. Rumbang kumay di pa'y langkat pinuurak na kajay. Naminado may nangagan na ka ni mama. Pwede mo pa sinong batan? Labi niya. Anya talaga ti pang barbarte kam Nomer. Di kasi ka di, tiga po na. Ha? Oras ang nakamaawat ni mama. Empleyado ako kailangan iti kumpanya.
Talaga nasingpat ka na pakumbaba ka. Gapoy ti data. Ang nagkayataklaw na iking ka. Inton bigatan na sumra ka kiti opisina. Sa paam to ti agawid. Taddan to papananta. Di mapon na kiti pinora kaladawan ni Kati. Iti mismo asa kanan ti tanam na. Namnamag asan nakakagura. Iti naramit ko. Nagtagtagay na pagkamin iti rabi eh. Kat amok ang naragsakan iti lubong ngayon mo, Kati. Nalabit ang naikariday ti apasamak. Kan pagpatinggaan ti biyak mo. Tada na ikari ang lubong ko. Nomer, Iti na ito yung inaramit ko, Lavinia. Mamati ka matngatan. Saan ka pinakasaran? Tapno ta ginayunag tilagip ko, kinikati. Ingkasar ka. Tanariknak may ayating ka. Nomer, Ala, agawitan. ni Mama. Saan natapay akin na sarita? Nagtiksak yung kawanay tayo. Imbaga kong kuwana, saan tapay lang makastra kiti opisina ita. Nga may imbaga ka mapantanto iti balahin ton malam. Kahit kung ay tuloy tatihani mo ta. Amo kabidot tinaramit ko. Pakawananda ko ba? Ibabawi ko ma day di apanggap ko ngam adabanag akayat ko panagnakan. Mama, Mama, saan kayo kagura? No saan daklata ang maawat ang manungkang yo? Ngam agasawa kami kini Nomer. Ulitat tiyagdawat iti pamakawan nyo. Aglalokan ka na Finya. Ngam itinaramid ko. Napanagnagak ngay ayatan na ka talaga ti anak ko. awan duha-duha, Mama. Napan kami kinilabi niya iti Campo Santo. Ket si imatang iti panang puor ko kadag iti ladawan day dikati. Iti mismo asa kaanan ti tanam na. Anya? Day tati pamanaknak ngay ayatek launay ti asawak. Ket nalipatak natin dedikati. Ay ayatek ti asawak, Mama. Agraman si bubukal akin at tao na. Agyaman na, Nomer. Kas kinida mo kanyak idi. Saan ko napasakitan ni Lavinia? Nawaya kayon. Ngagragsak. Iti bukod yo abalay. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na ito nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tay sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.